Hello mga kalabidas, welcome to my channel, and for today's vlog ay bibisitahin natin yung ating mga kapatid na Bicolanos dito sa First District kung kumusta na ba ang lagay ng kanilang bahay no after ng bagyong Rolly. Yo, what's up everyone? Boy Tusok po pala ng Tabaqueño Vloggers, and before anything else, thank you so much kay Bon James D and Ate Mals Bison Fardo Vlog for visiting my home. Ay, wala na pala akong home. Ayan, for visiting my home. Kahit wala na, wasak na wasak, ayan po kitang kita nyo. So, ayan, dahil po kay Bagyong Rolly, ito po yung nangyari sa amin. Kaya ito po, thankful ako kasi may pumasok sa isipan nila na bisitahin kami and kumustahin yung lagay namin. And ayan, nananawagan na rin ako sa lahat, pati kay Kuya Will. Ayan, tawa-tawa rin tayo kahit paano, no. Ayan, nananawagan po ako sa lahat, please, kahit kunting tulong po ay napakalaking tulong na yan sa amin. Kahit kunting halaga ay napakalaking tulong na yan sa amin. Ako po nananawagan sa lahat ng may kaya na sana po matulungan kami kahit paano. Once again, I am Boy Tusok, your DJ Kaka. Peace out. Hi sa inyong lahat. Ako po si Tyler Maki. Ako po ay nananawagan po sa inyong lahat na sana matulungan po kami dahil sa pinsala po ni Bagyong Rolly. Nawalan po kami ng bahay. Then, wala po kami ngayon matulugan. So, sa lahat po ng kapwa ko vlogger and sa mga nanonood, nananawagan po kaming tulong sa inyo na sana matulungan nyo po kami. So, hindi lang po kami dito ngayon ang nasalanta. Halos marami naman po. So, sana po mabigyan nyo po kami ng pagkakataon na matulungan, lalong-lalo na po sa mga kaibigan ni Bon na nasa OFW. Tulungan nyo po kami. So, sa mga tutulong po, advance thank you po sa inyong lahat. Sana matulungan nyo po ako, And syempre, maraming salamat po kay Bon sa pagpunta sa aming bahay and sa pagbisita po para makita niya po ang sitwasyon ng aming bahay ngayon. So, thank you so much po sa inyong lahat, guys. Naman yung bahay ni Tyler Maki or Maki Tyler na kaibigan din natin no dito sa Tabaco City. So ito yung kinatatayan ko mga kalabidas. Ito ay isa rin tong room nila no, kwarto. So makikita natin halos wala na rin yung bubong nito. And nagsisiksikan na lang sila dun sa baba yung pinaka bubong nila. Dito kwarto din to. So wala na din. Inublas din ng Bagyong Rolly yung bahay ng ating kaibigan si Tyler Maki. So ito mga kalabidabs, ito naman another victim to ng Bagyong Rolly, si Lola. Manawagan na hingi po ng konting tulong para sa aming bahay dahil po nawasak ng bagyo. Okay. So si Lola po, no, siya yung ditong may-ari ng bahay na to, no. Sa mga gusto po tumulong, ayan, ilalagay na lang po namin sa description box yung contact details, no, para kung yung mga gusto po tumulong kay Lola, ayan, gawan po natin ang paraan na matulungan si Lola kasi sobrang na wasak yung kanyang bahay, tahanan, and may makasama sa mga bata dito. So yung pwede naman po kayo kung gusto niyo relief goods or damit or pera, yun ilalagay lang po natin yung contact details dyan sa description box, no, para sa pwede nating maipadalaga dito kina Lola yung inyong mga tulong. Thank you so much po. Gusto po magtaong tabang kila Bon. Ano pa daw? Hindi. Kami, ayos na kami. Kakaya mi naman ini. May mas mga deserving na matatawan ni Bon. Kaya kung gusto mo magtabang,
ipatod na lang yun kay Bon, tapos Sinda na lang ang bahala mag-distribute. Kami okay na kami. Medyo kaya naman. Kaya may mas deserving na matatawan Sinda. Kami. Pero salamat Bon sa pagbisita sa mo. So ito mga kalabis, andito tayo ngayon sa isa naman nating kababayang Bicolano vlogger na si Ray Arquero. So kung mapapansin niyo po mga kalabidabs, no, itong area na kinatatayuan ko po, actually ito yung bahay niya, pero totally wash out po yung bahay nila. And yung mga gusto pong tumulong, no, sa ating mga kababayan dyan na may mabuting puso po, no? Pwede po kayong magbigay ng tulong. So ipapakita namin sa inyo yung contact details on the description box para doon nyo po ipadala yung mga ipapadala nyo po dito sa kababayan nating na-affect ng bagyong Rolly. So ito po, ito na yung pinakabahay nino. So totally po wash out. So yan. So wala. So ito, kasama ko ngayon si Ray Arquero para manawagan din po sa inyo mga kalabidabs. So, hello, hi. So, sa mga gustong tumulong dyan, ilalagay po ni Kuya Bon yung contact details ko. And, ayan. So, kung papansin ninyo, wala nang as in, fully, talaga siya, wash out. And, ayan. So, dito lang kasi ako nagba-vlog. And, sa mga gustong tumulong, yung may mga sobra dyan,